Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga loksami, mga pagariami, yang kaya video na sebagai ako mga aritano pemangisiran sa rayagan sa giyang ko tamyaw na video manunumpang sa giyang ko kaya pa kaya uli na kaya pa kaya sa giyang ko takapang padu mga Muslim sa giyang kaya eleksyon ayaw to paganaya pa kay sira na pumanginiran ni kapakaragyan na ditingin man na ikakwa dalil sunabiuda Yusuf alaihi salatu wassalam sa kaya pamang niyan sa giyang ko tada to ang bulwis kaniya na wazir sabab sa giyang ko tada to na miyag Islam sa kaniya na nakatiyang ka iabang sa tanong watatanong ang bukan niya tanong sa Mariagaw saya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Giyang ko to mini komita giyang ko to babaytan no pangita wallahu taala pagmanman Allah so mga limuyan na dito tanto mga tatana o aya pipikir niyan na so tingin manay sodato ami sisumbang Nabiullah Yusuf alaihi salam na miyag Islam si ko depan kapakatindingan o Yusuf dan yang panakapamang niya sa mabalis kaniyan wazir anta ka ipipikir niya nun na si ko Orian o kaya bali niya na wazir o dato so upama ko ipipikir niya nagyang uto paginainaluitan no na aya mabagir tindig o mga ulama kadagalan ko mga ulama mitinigun na mamufassir na nagyang uto sudah to mikupantagu Nabiullah Yusuf alaihi salam na nakna uboto Muslim sagiyang uto kaya pangniyaw Yusuf alaihi salam siko kadato mabalis kaniya na wazir siko kakibiri ko pagparagin ko to ingin balik gyang uto ukman aya dipikir na gyang kaya pagbabaitan no minister na nasum dato na miyag Islam si ko Orian o kaya baloy Yusuf alaihi salam wazir na naknabo to di kabaloy ang na ibnak din sa gyang kaya rayagan tano banyan mapakalubay ka banyan din kabagawan kaya ay minituro yan na ay pada umag yung kaya pamangpadsi ko ulit ka ko ingid na uba Islam ako kumanon na kasabo pa sa ka Islam udi na nagpigis na katoro sabay ko mga tao na mapiyaw to ako ranjero why pero dito na ipapaleta sa sumbag kuan kanan di kuan Tataw pa lang itiro. Nabadasan mo lang kaya pagalitan no, pagalitan mo magister sa ginganan na kaya pa wala lagi yan. Tanto ang masahugod na gumaliwa na gamuto kaya sumugan yan no. Ikadua pakaisiran ng mga guru ami, mga magister na tiyan man na iya swati sukini ko kon najasi o Syariah Isa alaihi salatu wasalam na inayunan na tigiro Nabi sallallahu alaihi wasallam na dito tiran man ay kabuluyawan dali sana pupumani nang utay aritan bakaray gusto sa ginaya ako tan programa tan natitira sa naman. Bismillahirrahmanirrahim. Imuta kay ironian so Najashi na inayunan kung nabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam o kinikukum niyang syariatu Isa na diuto ka pa kay kuwan tunay ni riba totoo katero tindigano diuto ka pa ay tindigan na riba totoo katero ay kariribat yan na ay katero mga usuliyon natigilan na إقرار النبي صلى الله عليه وسلم على فعل أحد يقتضي التشريع. So kaayo ni o Nabi Tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam o galabag o sakataw na makatuturo to sa ini sugigi mo tagalabag. So upama tiro na kainay na Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ayam ni tiro ka nasuki ko kuman ko syariatu Isa sa ang kayang masatan ni man to nagkapakay. Yuto kwan. Ikadua na
so syariatu Isa na mansukh. Ay miya ka naskhun na so Syariah Nabi. syariatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ay hukuman o kanggil baga kumansukh na la yajuz. Gitu ikatiro mga usuliyun, la yajuz. Ay malalaba ba kayo na ato na ini hukumo ay Najashi. Na namiya khilafsan sa mga ulama sa aya pitindigan o kadak langiran lagi do Ibn Taymiyyah rahimahullah inalun yan si ko fatawan yan mujallad kuan 19 oh volume 19 page 218 at tigin na an-Najashi ma kana yumkinuhu an yahkuma bihukm al-Quran so tigin sa Najashi na dirun dako betadian iban yan mipangukum sa hukuman amat papadalam siya ku Quran fa inna qawmahu la yuqirrunahu sabab sa supagtaw niyan na dira nun pang ipangunod so Najashi na kada to yan ustad na sumanga pagtaw niyan ni minilion Saban yan miya ko naban niyan miya ko abagr puwersa ipanggulalan niya so kabayan na gito sumanga ulama na ipitinigan nilan na so Najashi na danyan mi ko kumso Quran si sagiang kutwa tama si sagiang kutwa kaya patay niyan amiates kanyan Muslim gito simbag tanong si sagiang kutwa comment agiang kutwa ko bito na badasan wa tang nga pagarita naman buah magister sabab saging kaya sumbagin saging utapakais ang utabobita no na tantor ka tanong buah masabugod na gumarayan ikadua mga guru mi apakaisiran na tiyan man na iya eno ba makapter udang utwa kaya pamang niya Yusuf alaihi salatu wassalam ubadatu saging utwa adatu aran nabas kanian Muslim Agugin mo tama hadita mi aliyo Nabi sallallahu alaihi wasallam makatuturo sa kinisapan sa iyong tapang niya kada to. Na sumber tanong ay mga wataiwawan, mga magister. Bismillahirrahmanirrahim. Siko ka punto ka kasumber tanong sang kaya pakaisa nga pagalitan. Aya ka timbelian na kena bumatitaro. Wah. Ako makamubulang oh. Kena buto mamubulang. Masusupa. Kagi yung uto kaya pang niyo Nabiullah Yusuf alayhi salam ay pakasal na so kapkelo yung mga tutulan sa mga nabi sa sangan na Quran. Naibra. Na ayagu kebelo ya kedua. Ndo wan. Rawat niya sa Quran sa suratul An'am ay tanay ka siya pulo na tigullah ulaika alladhina hadallahu fabihudahu muqtadi. Pilot siran. Pilot so mga nabi. So yan na kaya pang niyo Yusuf alayhi salam sigo wizara udi na kabelo niya na wazir ministry sigo finance nana. Sabab po to ko skanian na katawan niyan agu Hafidun ali. Sifat yan nagyang utwa tigullah sa Quran ala lisani Yusuf alayhi salam inni hafidun alim. Pamana masisipat yan nagyang utwa kaipat nagu katao. So giuta mo ta kuan qualified sa kaniyang way. So gyang uta miya warada ini sa paro Nabi sallallahu alaihi wasallam na kapakaya aya sa bupian na gyang uta mga tao piyang nirang Nabi beloy sira no Nabi dato berarti na so mi ay sa tandunaw na so Abu Dhar. Na si sabab po pamasiko kalubay paman nadiran magagag yung utwa ka keptiran sa yung nasarig kadato malasarig nana dakiran ini sa pakiran no Nabi Ubayran pemang niya ikadua na kapakayad na matuno pa pemang niya na kabulin niya na dato sa aya antapianon na sutira na habun nafs why personal interest to pama kamapian niya na sarili o pamaugyang utwa tao na aya ka pemang niya nun na ad na sabab ay baratian na ron misa sangkot so kamapian o kadaklan sagyang ko to kakakaptin yan sa to atas tanggungan na pipakay ron Islam. Ikadua na magaganyan nagyang ko to pupamangnin niya na kadato. Masisipat yan pa magyang ko to diskan yan kagawiyo baya ginawa niya. Owa. Na sumambata karon nari magistero. Owa. Miyali siya ko tapsiri Kortugi. Aya buliw may ka siyaw. Pichay ka duga to sa pulau siyo. Tigin na upama ko sa manusia. Na katawin niya no pama kanini pagataw na ko benar.
Sekarang ini makapatunay sa mga tuwag na wajibun akan dito yan. Ang wajibun na kapay kilala niya na ginaw niya. Nagkapakayamay sa eleksyon. Kaya kilala niya na ginaw niya. Hagiging na nakipigilan sa ginawa na kisung sa ama na maimportante misong sa kainaw lang na mapigilan ang ginawa kasi lagi na ng Rasul sallallahu alaihi wasallam siya kaya bagi-bagi yung mga kuano may mga tabad nati yung mga tawa ya Muhammad adil pag inunto lang nati na wallahi la inni la aminun fis sama aminun fil ard kaya kilala niya na ginawa niya tiyan skin niya na ginawa niya tiga na ibit ko wallah kasakan na kasasaligan ako sa langit kasi ibang sabi nga lupa napadawag na kasasaligan giutap na rin wana miyalo yung tat ipin ni inalugan na tiyo rasula latas alif imara na mga sahaba biya pa mga siya na pitero kira no rasul lang utawan amiyalo yan si usahih muslim na isa na miya siya share kaya kini Musa Shahin na so kaya sarhan niya nun na tiginagin na latas alil imara na siya butsan na lil karaha walaysa lit tahrim kaya man niyan na makarubid na nagyungot wa kapamang niya ngon sa kanaubay ako upama ko ba pamang niya suka dito na ba niya sugukan na haram kaya dito niya sugukan muna karaha sabab ko gyud mo to mga hadis mi alu yang to laida prima mo ta mi alu isa mga tuturo sa kakapa kayo kapamang niya nga si ko dito sa kapaman na Qualified ka. na sabab kapamang niya ngon isang tayo balatan na sabab yan na si Rami sa sangutang uta kamapiano pagitaw udi na kay pagalinding si ko pagitaw kabinariran ko kapag mayran ibarat nagyang mo to hadis sa miya panutuli kini Abi Daud tiga kini Imam Albani sahih yung to hadis si Uthman bin Abi al-As na Peter yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atina ya Rasulullah ij'alni imama qaumi balo yak mga tigina dato pagtawakan tigo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anta imamuhum Pero wala yan. Ita hadis na pero yan sa pare ka bunyan nun ini bagay pero wala yan oy sabot po to sa kaniyan na qualified sa kaniyan ako na ba aya ang tapi sa utang pamang niyan na para sa Ginoo niyan ka para ko baka mapera ginaw niya oy madarla pagitaw Sa manong to na miya karek sa gingan na arita no ini pa kay iyan nan so ayaman na nina kanaba miya kateruda ang kutwa kaya pamangan niya Yusuf alayhi salatu wasalam sa kabalo ni nato sa gingan uta dato agugi uta mga hadita miya waran sa gini sa parang Nabi sallallahu alaihi wasallam aya matan na pamakatinu dito na ngayaw sa mga magister tanong na miya kang begrabed nuto miya kang begrab kay so Yusuf alayhi salatu wasalam nasa sarigan na ginawa niyan sa gingan tamel nga ayat tamel sa Quran atina inni hafidun alim Aku niya pa biyang utada to kaysa niya sa tafsir yung tatafsir yang bulay siya ginya Samarkandi na miya ro na sige mo utada to sa yung tama sa Yusuf alayhi salatu wasalam na ayabasan yan na 70 na palapalid sibut no Nabiula Yusuf alayhi salatu wasalam ayabu mini subra no Nabiula Yusuf na sibut niya suba sa Ibrani aguso lugar Arabi na disebut na utada to na sabab sa na maragay na natanto benda na miya kabugira naba sila miya kateruda na nabada sa nunod ng mga bangsa tanong mga watatan mga day panagundaman ay kade mapaisiran mga guruami na tigiran man na ya eno ba siksa no di na ba ipagisa ko mga pagtaw so paman namanya ba liada to sa kakada ka di na nakapiyapia paman na pamakamadu sa muta peniliran na dato na so mapugad po kaya na marata na betanoron makasasapari amiyo toron at ka sumaguso mapugad po kaya na mapia na betan na mahupa ako bada sa pagkawanian na nakatayang nga pagalitan no magister na maganira kata na mamusa ko sayan Bismillahirrahmanirrahim Katiru wallahi sa Quran na wala taziru waziratu wizra ukhra ikaduna ti wallah wala taksibu kullu nafsin illa alaiha ikaduna ti wallah atina wa an laysa lil insani illa ma sa'a ay buka ko tara supaya na gunda man no damanan enoy ikabat na ti wallah innama tujzauna ma kuntum ta'malun ay mula sa da so pinggel po sumanon siya na duti man sugalubok yan dua klase aganeron na galubok bimubasharatihi ikadua na galubok laysa bimubasharatihi
galabag pingguli man yan. Oh, Iti pa rin. iti pa ganay. Ikadua na galabag miyang ilay sa sabab na giyong kutwa sabab kukuan Matagol mi sa sang. na ayam yan natijan yan nagiyong kutwa pala no giyong kutwa manusia. So langon no to di pagilenan wag man yun sa manusia. Manguri pa Allah. Amay kas ka na aya kapili kasi sa giyong kutwa dato. Na aya ipili ikaw na giyong kutwa pisubur nuang kanya. Ini pupagari aka giyong kutwa kambutu ka. Kaduna ini tutungan na ka. Na orian yan na miyada to giyong kutwa dato na dabang umpia. Okay, katawan ra nabu pa makuha. Qualify. Wah. Yaminasa. Kinuha niya so, kapna rumadak lataw. Na si kami tagu si sa iyong kutwa, miya so pakka, udi na miya tagu kasi sa iyong kutwa, katu Allah subhanahu wa ta'ala, si ko kinisa parniyan na wala ta'awanu ala al-ithmi, wala udwan. Na makapapantiyari kasi sa iyong kutwa, di kang galubog. Kaya siyuportang ka, katawan na kaaskan yan na tumanko, katawan na kaaskan yan na di pangumpia, na siyuportang ka, kaya tagu yan si sa iyong kutwa tuloy yan. Bata buli laboro no katapangin ng matagal pag. Oh, ay bata nila po may akatatapangan na giyong kutwa dato. Mabrarado galub kiyan ikaduna pulalim niya sa madaklataw. Nabiutuan ka na naskay kaya sabupan, isa kaya sabupan si saging kutwa. Kaya kuan yan sa saging kutwa galub kiyan. Amay makas ka na miyamili ka sa dato na dadanga tutungan na yan. Danga papagarian. Dangang giginawain. Yan, wasubur. Naguda ka kwa sa suburno na nagiyong kutwa dato na biutuan ka na mipiya-piya na saka na makapapantiyari kasi sa giyong kutwa galubag pinggalubag yan na bumiyatag kasi sa giyong kutwa katuru Allah wa ta'awanu 'alal birri Wat taqwa. wat taqwa. Pamagugupa kasi sa pamagugupa sa giyong kutwa galubag mga pipiya galubag mapiya na giyong kutwa kalaksi wallah. Aya pa kasi amay kagiyong kutwa biutuan na depuis inilaya ka sa titititua mga surok, mga pakayan na dakang tutungan na yan, dakang pupagarian, dakang kuha sa suburno, dakang ban na tunay ni pamakakuha na dami yung kasugo na kuha, ninong taso giyong uta mga pakayan na mga pipiya Oy. na naaya kayo riyan na danggalabog sa mapi agalabog eno ba ko kadusa kaya danggalabog sa mapi agalabog lialim yan sa pagtaw niyan na naaya din ka kakadusa na amay kas ka na sopuso ka nagu saka mismo na din ka ayaw na naging kutwa din yan dinggalabagan nagudi nga ikasoso at agiyong kutwa din yan dinggalabagan na di ka kadusa si sagiyong kutwa masa udi na di ka pakapantiyari si sagiyong kutwa di niya di kang galabag sa marata wallahu a'lam. Bala sa nuwal na ngaya pagaritan no, wata iwa magister, sabab sa tanto masagugod na gumaliwanag ang kanan na kaya payagulalagin sa kaya pakarayagyan na yan sa ginapakaisang kanan na aritan no, bang sa tanong. Sabab sa gyan kaya kakang katuras tanong, na ayad na pamnagatan, lagyan kaya isa ko mga magister tanong, sabab sa manunumpangon ng kaya pakaisa, sa gyan mo pakaisa, at tingin man na ya, ada ato na nga na mga kitabag, inibisan yung saging nga na mga awan. Pero tuloy. So, miyaw na miya pamagusya na pagalitan mo. Na balasan wala ko ta pagalitan no, panita wala ay gipitigan niya no. Oh. Oy. Ay mga ulama mi pera isa ngaya kuan kapang padu Muslim. Si ko eleksyon ako na ba Islam. Siya ko yung Na ba ing daw na Islam. Paganiro na si Abdurrahman As-Saadi. Oh. So tafsir yan. Na beti sumbuti yaw na kuman yan. Ikadua na siya kini Ustad Dr. Wahab Zuhaili. Oh. Piparin niya siya kita bin al-intikhabat. Si Abdul Karim Azid. Yang makalalay niya mga ulama. Ay manan yan na piparin niya na bungay kapang pedua manan yan na Muslim siya eleksyon na kana ba ingda Muslim. Dum si Nuruddin Al-Khadimi. Miyam makalalay niya na mga ulama. Tabi-tabi ko buko mga ulama tanwa ano. Berat si sana Pilipinas so pama. Nadap na katawan tanwa ba niya may lagi siya kala ilmu mga ulama api ang alitan no. Ay manan yan na kapangalaran ni ilmu mga ulama. So panjung butiyaw na butiran ng utwa bahs ya kini Fahad bin Saleh. Ate ba sa Saudi, sa Riyadh, sa miya ako. Na manan yan na yung utwa risala niya na bahs yan. Na
muna ka sa upama. Muhakkama. Muhakkama. Na mana niya na inom niya tabo miya nasar miya publish ka ko ano. Na betira nun agi mo to ama nakukumara nga ako kakumera nun naging nagyapo kaya mga ulama ama muasir sa giyang ama na apang Muslim siya iko ama na eleksyon si iko mga yung daw na ba Islam ayap na iko kumuna na ba so mga usul Islam Ako yung tatap sir Cortobi. ang mga kudamanan ng mga kwan ang mga kutatap sila ba Kung daw man na wala na mga ulama matanda na pipakira na yang ayawan. Ay dia gini Omar Al-Ashqar, si Dr. Yusuf Qardawi, sira. Said Hawa madagal ya nagdagal lang mga ulama miya makalala ulama ay mga napipagayran nakakapuwan sa erkira no paman ang uto kakuha ka mapian no para manunumpang mga Muslim. Balasan wala kaya mga bangas sa tanong na yamala na pupunalamatan namin sa kano nagpupumito namin sa kano na sagyang kaya din yung di ka pamnaga sagyang kaya programa abitira sa kawang panagunta man nga yung mga pagalitan ng mga magister na tanto to marayag na gumasagugod ang na mga pakaisi pianubagiran na sabab sagyang kaptauras tanong na punitan si Kuwalda amang bugyan tanong sumano salam akalilintan nagupapipiyagin na mga sa silam namin sa kano. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.